Gomez, Jerlyn Gomez, your teammates here from Abu Dhabi. So for today daw po, ako po ay mag-share sa inyo ng mga informations, ng mga experiences and learnings pagdating po sa mutual fund investment. Bakit nga ba mabenta si Jollibee? Bakit nga ba pagdating sa mga investment, laging si Jollibee? Fun investing in mutual funds. So titignan po natin ang what is a mutual fund? Why mutual funds? Bakit nga ba mutual fund dapat? At paano tayo magsisimula? We make it simple. The simpler, the better. Madali nating maiintindihan, madali nating may execute. So dito po pag-usapan muna natin, i-define natin what is a mutual fund. A mutual fund is a company that pulls money from many investors and invest that money in a securities such as stocks, bond, and a short-term debt. So this one daw po, tayong lahat, may mga investors, pwedeng individual, pwedeng company yan, may pooled funds na tayo, pinagsama-sama yung pera natin at merong fund manager na sinasabi nating educated, expert, madami siyang experience na siya yung magmamanage ng fund natin. Pag yung pinagsama-sama niya, meron siyang portfolio, bibili siya ng shares, whatever the return, ibabalik sa ating mga investor. Maliit, malaki, madami man yan, basta babalik sa iyo, equally distributed kung ano po yung nilagay nyo, equal dun sa funds na nilagay nyo, yung return na ibabalik sa atin. So yan daw po ang definition ng ating mutual funds. Pwede rin nating i-define po ito na money working hard for you but there is an ownership. Number of shares, hindi ka lang tagakain ni Jollibee, hindi ka lang bibili ng mga products, but rather, being a consumer, investor ka rin. Hindi ka lang shopper na namimili sa SM sa Ayala, but rather, shareholder ka rin ng mga company na ito. So ngayon daw po, our question is, what type of investors are you? Naisip pa na ba anong klase kang investors? Tatlo po ang klase ng investor. Ang una po na nandyan is conservative. Ikaw ba yung tao na tipong medyo ayokong maglagay ng mga investment, conservative, nag-iisip muna siya. Are you the type of moderate, okay lang mag-invest? Or are you the type of aggressive, sige lang, go lang, willing akong mag-invest, ilalagay ko dyan. So, ang tanong po natin, if conservative tayo, let's say a conservative na investor, ilalagay ko yung pera kong yan, para yan sa retirement ko. So, hindi yan pwedeng matalo lahat. Ang moderate, kaya ko pa, mag-stay pa muna ako dito, hindi pa naman ako uwi ng mga 2 years. So, I can be a moderate, pwede kong ilagay sa mga blue chips company or pwede rin na may konti sa fixed securities naman. Ang mga aggressive, bata pa naman ako, or hindi pa ako uuwi, or hindi pa ako magre-retire, okay pa ang trabaho ko kahit sa Pilipinas yan. So, iiwan ko muna siya. Gusto ko dyan, meron akong return at may growth yung pera ko. So, ang tanong lang po natin, anong klaseng investor tayo? So, i-rate nyo yung sarili nyo. Ikaw ba yung conservative? Kaya mo muna mga less than 2 years, iiwan mo dyan? Or kaya mong gawin na siguro 3 years, maximum mo yan? Or ikaw ba yung moderate na ko baka ano lang ako, 3 to 5 years? Yun lang yung kaya mo? Or kayo po yung tinatawag nating aggressive na pwede mo siyang iwan ng mga 5 to 10 years, hindi mo muna kukunin yung pera mo. Yung mga types of mutual fund investment na meron po tayo. So, nandyan po ang bond fund. So, dito, they invest solely in treasury bills. So, kung titignan nyo, tatlo lang po ang hati dyan. Government securities, corporate bonds and loans, tapos cash. Ang tawag po dyan, bond fund. Yung isa naman po, balance fund. So kung ikaw pala ay conservative, baka gusto mong i-consider bond fund. Kung ikaw naman po ay moderate, eto naman po nag-i-invest sa blue chips, growth sa stocks, government securities, and other fixed income securities, para naman to sa mga moderate. Or, if you are an aggressive type of investors, you might consider an equity fund. Ang equity fund naman po natin, something of the long term, growth. Meron tayo ditong invested po tayo sa blue chips, sa mga companies and fixed income securities. So kung titignan mo, mas diversified, mas madaming klase yung pinaglalagyan. So again, what are the types of mutual funds? Bond, balance, and equity fund. So, ang tanong uli,
Sa tingin mo, anong klase ka doon? Saan ka maglalagay? Pipiliin mo ba a conservative? Pupunta tayo sa bond fund, balance for the moderate, or equity para sa mga aggressive? Saan nyo po gustong ilagay daw po doon? Pala, here in IMG, madami tayong pwedeng paglagyan ng mga mutual fund companies. Hindi lang pala po isa, but rather meron pa, una lang natin si Soldivo Mutual Funds kasi nakalagay na rin yan sa portal natin. Once we become a member, nandyan na po siya. Meron din po tayong PhilEquity, Philam Assets, Sun Life, FAMI, Atram. So lahat po ito are the different mutual fund companies na pwede natin paglagyan. Kaya lang, kung hindi po kayo member ni IMG, may 2% entry fee dyan. Advantageous pala kung magiging member ako ni IMG. Para nun, wala tayong 2% entry fee. For po tayo. Kaya maganda na maging member tayo ni IMG. So dito daw po, pag-usapan natin ang equity funds or ang tinatawag na Soldivo Strategic Growth Funds. So dito po, it's a type of an equity funds na kung saan diversified siya. Meron po siyang property, may construction, financial, holdings, and consumer. So lagyan po natin ang pangalan ng mga kumpanya. Pagdating sa real estate, or sa ano po natin, sa ating mga real estate companies, nandyan po ang SM Investment po natin, SM Prime Holdings, nandyan din si Ayala Land. So yan po yung kasama na dito. Meron na rin po tayong bangko. Anong bangkong meron dyan? BPI at saka Banco de Oro. Dalawang bank na yung kasama natin dyan. Pagdating sa consumer, syempre, nandyan si Jollibee. Tapos po, meron din po tayo dyan ng mga ibang holding firms. Meron din po tayong sa construction, kagaya po International Container Terminal Services, kagaya rin po ng ating Metro Pacific Investment Corporation, at pagdating naman po sa utilities, nandyan po ang PLDT. So, ibig po palang sabihin, sa isang fund, strategic growth fund ng Soldivo, eto na kaagad ang top 10 holding companies na meron po tayo. Now, the question right now, why mutual fund is fund investing? Bakit nga ba siya fund investing? Una pong reason, diversification. Kalat-kalat po, iba't iba po yan. More companies to invest, more shares of a different companies. Nakita nyo po yan dito, di ba? Top 10 holding companies na kaagad ang meron sa kanya. So, yan po ang diversification. Professionally managed. So, meron nang namimili. May fund manager na educated, expert siya, at saka experience po siya. Ease and convenience, kasi makikita nyo po yan mamaya sa portal, very much accessible. So, maa-access mo sa laptop mo, sa mobile phone mo, makikita mo po siya. Tax-free po ito. So, already subjected na siya to final withholding tax. Kaya ang investor ng mutual funds no longer subject to tax. So, yung binibili po natin na net asset value o yung presyo niya is subjected to tax na po yun. At syempre, legal po ito. Secure and safe. Under po ito sa Securities and Exchange Commission at Republic Act 2629 Investment Company Act. So ano pong ibig sabihin nun? Ayan po ang copy nun. So Investment Company Act RA 2629, ang sinasabi daw po dito is implementing rules and regulations, specifically particularly limits and constraints in the investment activities of all mutual funds. So under po tayo ng Security and Exchange Commission, sila po yung governing body po na kung saan chine-check po nila yan. Yan daw po siya, diba? So then we would understand na tayo pala, regulated tayo of Securities and Exchange Commission. So yun pala siya. Siya pala ang nag-check sa mga mutual fund companies. So kaya po masasabi natin na it's fun investing in mutual funds. Diversification, may professional management na yan. Ease and convenience, tax-free, at saka safe and secure pa po siya. So, yan daw po yung kagandahan yan. Now, the question is, how to start a mutual funds?
Paano po tayo magsisimula? So dito po, una po, highly recommended you need to become an IMG member. Bakit daw po kailangan maging IMG member? Hindi naman po ito one time lang. Syempre, hindi lang yan isang lagayan. Gusto mo, matutunan mo siya. Meron ditong education, may guidance, may mga workshop. Even meron po tayo mga market updates na alam nyo, very useful siya as you start investing in mutual funds. Your other option as well, Ramper Financials. Pero syempre, sasabihin ni Ramper, maganda pa rin babalik ka kay IMG. Be an IMG member kasi siya po ang partner natin, si Ramper Financial po. Yan po ang mga broker ng mutual fund companies. So here, in IMG, dalawa po ang klase ng meron po tayong mutual funds. Ang una po is Soldivo Strategic Growth Funds. Equity fund po ito para po ito sa mga aggressive, sa mga moderate, pwede nyo rin i-consider yan. At yung isa po natin for conservative, Soldivo Bond Fund. So magkano po ba ang presyo niya right now? In 2020, bumaba po yan ng 0.57 and nung October, 0.65. At present po, nung January, 0.71. Today, bumaba ng konti, 0.7052 po siya. So, yan po yung price niya. Samantalang dito naman po sa bond fund, medyo mas mataas yung presyo niyan. 0.99 at present, 1.0393. Yan po ang price niya. So, paano po ba natin to tinitignan? So, sabi ko po kanina, once you become a member, makikita nyo na po ito sa portal nyo. So, kung titignan nyo, this was 2021 ng January. 0.69 po siya. Yung total po ng capital na nilagay ko dyan, it was 60,000 lahat. Kasi from 2020 na investment ko po yun. So, kung tayo naman po ay maglalagay at present, ang presyo na po 0.7052. So, mas tumaas pa ng 1,000 ang value ng fund ko today. So, kung 60,000 capital, ngayon pala may kita na siyang 8,386. Ngayon po, kung sakali po na bumaba, pwede po ba yan? 60,000 yung capital mo, biglang naging 50,000 na lang? That is possible, pero tatandaan nyo, paper loss lang po ang tawag doon. Hindi po kayo talo hanggat hindi po tayo pull out ng ating mga funds. So kung titignan nyo po, eto na po yung mga company na sinabi ko po, top 10 holding companies na meron po tayo dito. So this again are the companies. Kung titignan nyo po, bakit po NAV? Net Asset Value. So yan po yung parang magkano yung presyo. Nung 2020, sabi ko nga sa inyo, 71. Nung dyan, naging 69.25. Today, 70.52 po siya. So yan daw po ang kaibahan ng mutual fund sa stock market. So dito po, ito po yung price natin, 'di ba? 0.7052. So 0.7052. Yan yung presyo today ngayong Feb. Sa stock market po, hindi ka bumibili ng samut-sari, bumibili ka per share, per company. So per company, merong minimum lot, board lot na ilan ang pwede mong bilhin. Let's say po, kung ang top 10 holdings natin, susundan natin siya sa stock market, ganito po ang magiging equivalent niya. Ang SM Investment Corporation, ang price po ng isang share, 1,026. Hindi po kayo pwedeng bumili ng isang share. Ang minimum pong share na mabibili nyo, 5. So kung titignan mo, sa 5 yan, ang equivalent niya na 5,130 ang ilalagay mo. SM Prime Holdings, magkano siya today? 37.60. Ang minimum share niya, 100. So kapag ang price pala below 100, minimum na required na share na bilhin mo, 100. Pero pag ang presyo, 1,000 pataas, mga 5 to 10 shares, pwede kang bumili. So dito po, Ayala Land, magkano siya today? 40.30. 100 share ang minimum. So 4,000 na yan. BDO, 1112. Jollibee, 184 siya today. So kung titignan nyo po, ang minimum pala ni Jollibee, 10 shares. Pag inad kong lahat to, ang total na ilalagay ko para masundan ang top 10 holding companies na yan on a minimum share, 23,601 pesos. Pero ilan lang pong shares meron ka in total? 240 sa stock market po yan.
Samantalang kung ilalagay nyo sa mutual funds. Ang mutual funds, the moment you become a member of IMG, may account opening ka na dyan, 1,000 pesos. Kung gusto nyo po siyang dagdagan, pwede pong 500 or 1,000 pesos po, pataas. So kung ilalagay mo the same amount of money, 23,206. So dito po, alam nyo, kung titignan nyo, 23,601. So this should be 23,601. Ang pera po nyong ilalagay din sa mutual fund, pero the number of shares na mabibili mo, 33 siya. Lumalabas 33,335. Pero kung mababang presyo nung dyan, 34. So meaning, mas bumababa yung presyo, mas madami kang share na nabibili. Ang kagandahan lang sa mutual fund, mas mura siya sa pagbili. Sa stocks po kasi, actual amount ng bawat shares ng company. Yun po yung price niya. So kung titignan nyo po, example po, no, different holding company, susundan mo rin sa stock market. So ano-ano yung mga holding companies, may properties ka rin or real estate, sa industrial, meron ka rin. So yan po yung different categories ng mga companies na meron na nakalisted sa stock market. Ang tanong lang, what are the pros and the cons, advantages and disadvantages of stocks and mutual funds? Kung naglalagay tayo sa mutual funds, para kang sumasakay ng bus, merong driver na professionally managing your funds. Educated siya, may experience, expert siya. Yung stock market, ikaw mismo ang nagda-drive. So, ikaw yung pagod, ikaw lahat mag-iisip, ikaw ang gagawa. Kakain siya ng oras, you have to be awake 9 a.m., babantayan mo na siya. Samantalang ang mutual fund, you can invest anytime. Pagdating sa information, dito nga sabi ko, professionally managed ng educated, expert and experienced. Dito po, kailangan meron kayong technical and fundamental analysis. Pagdating naman sa money, lumalabas, you'll end up, you put more. Mas madami pa yung nalalagay mo sa stocks kesa dun sa mutual funds na pwede pala 500 or 1,000 lang. Kasi po, sa stock market, meron silang mga charges on buying and selling. May mga charges po yung kasama. At ang stock market, para yung palengke, dyan nangyayari yung buying and selling of the stocks or shares of company. Paano kumikita? Kagaya rin po for the mutual funds, may capital gains tayo dyan. Dyan siya kumikita. Sa stock market, nagbibigay po minsan ng mga dividend. Which somehow naman yung ibang mutual fund, may mga dividend din naman po. So, a capital gain, eto kasi yung profit mo. Binili mo siya ng mababa, kapag tumaas na siya, doon ka kikita, doon ka magsisell. Yan po ang capital gains. Dividend naman po, ito naman yung dinidistribute ng mga company sa mga shareholder nila on a certain specific of time. Let's say, kumita sila, nagbibigay sila ng dividends. Kaya lang, pagdating sa stock market, kailangan ng fundamental analysis. Iintindihin mo yung company, ano yung financial statement niyan, ba't ka bibili niyan. Kailangan mo rin ng technical analysis, yung mga charts. So medyo masakit po siya sa ulo, 'di ba? Yan po yung gagawin natin kung gusto po natin nung sa stock market. Talking about the mutual funds, gusto kong ipakita rin sa inyo na ano yung advantages kung member ka ni IMG. Kasi po ako nung una, ang mistake ko nung una, parang ang gusto ko lang ay mutual funds. Kaya po ako nag-join sa IMG noon na nakapakinig ako ng Dubai. Ang gusto ko lang noon is about mutual funds. Little did I know na mas madami pa palang benefits na pwede pong ma-enjoy dito kay IMG. So, eto po, ang gusto kong i-share po sa inyo, what are my top reasons in joining IMG? So, nandyan po yung financial education ko, nakita ko kasi yung conversion ko. Eto po yung masasabi ko na talaga namang nagpabago sa akin, the conversion from being a spender to become a saver. And I created passive income na natutunan ko po here in IMG. Pangarap ko po at the age of 40 makapag-retire na. So I'm just 2 years away from that. Sana kayanin ko, 'di ba, mag-retire after 2 years. And I have 2 boys, 14 and 11. So Miguel and Daniel. So yung ginagawa ko po, nakikita nila na hindi ka lang aasa sa isang income. And what is unique about IMG business po is meron tayo talagang educational selling. Yan yung number 1 natin dito kasi hindi lang tayo benta ng benta, but rather we educate them. We have a very powerful platform,
partnership and portal po natin, and our innovative products. Ini-innovate po natin siya through time. Kaya nga po nung una, kahit mutual fund lang gusto ko, nung naintindihan ko po ang concept, these are the concept na mahalaga kay IMG. Your solid financial foundation. Sabi ko nga kanina, ito yung level 1, dapat yung healthcare. Kasi nasa taas ang investment. Kahit gaano kadami yung investment mo, kung hindi mo napaghandaan yung long-term healthcare mo, mabibenta mo siya or mauubos ang investment mo kapag nagkasakit ka. So, kailangan daw po strong and a solid financial foundation. Pagdating naman po sa ating timeline, 2 linya lang ang buhay. Ang ating big savings or the money line, pataasin mo yan. Your responsibility, pababain natin siya. At dito po, pinapakita sa atin ang scenario, die too soon, your family needs to be protected. If live too long, kailangan ikaw protected ka. Hindi lang sa healthcare, investment, kompleto ka. At para mapalaki mo ang investment, ang tutulong na concept, si Rule of 72. So, ito po ang mahalaga na konsepto natin here in IMG, our financial concept. So, ngayon, what are the new world of possibilities? The do-it-yourself. So, dito po, ina-apply po natin yung mga benefits kasi ia-apply na natin sa benefits yung mga financial concept po natin. The free ebook, meron po tayong financial workshop, nandyan po yung different courses na pwede nyo po yung attendan once you become a member, online po yan. At kung ang interest mo ay mutual funds, nasa e-workshop number 3 yan. Mas maiintindihan mo pa ang kaibahan ng isang mutual fund at ng stock market and the different types of mutual fund. Yung mga expert po talaga, sila po ang nagtuturo sa atin. So dito, ito po ang powerful platform na meron po tayo. Kapag member tayo, may access po tayo dyan. Yung ating dashboard, makikita po natin sa ating dashboard. Yung mga ilang benefits na meron nasa dashboard po natin, ma-enjoy po natin sila. And then, after din daw po niyan, hindi lang yan, ang dami pa po natin yan sa dashboard. Kasama po, di ba, sabi ko, meron tayong IMG Academy, yung ating financial workshop, yung ating wealth creation system about our IMG business. Kasama po ito, kailangan po pag member tayo, na napupuntahan po natin yan, tinapos po natin yung ating workshop. Kasi po, in total po niyan, meron po tayong 5 financial workshop at 6 naman po para po sa ating wealth creation system. Yan po yun. So, kailangan tapusin po natin siya. Highly recommended talaga. And then we learn to have our financial check-up. Meron din po tayo ditong level up na certification for AFP kung gusto po nating ma-certify tayo. Our free gifts naman po, meron po tayong free personal accident insurance. Kung nag-join ka, Pilipinas, 100,000. Pag international coded tayo, it would start 600,000 to 700,000 pesos. Yan po yung makukuha natin. Memorial concierge service through Fidelity Life. Once na member po tayo, additional 500 lang siya. Kasama rin po sa ating free gifts yung ating vision care. Every year, 2 bagong eye frame. Ang babayaran mo lang yung lens, libre yung frame, libre din yung computerized eye exam natin. Madami na rin po tayo mga Kaiser Medical Center sa Pilipinas na kung member po kayo ni IMG, unlimited ang ating consultation, discounted naman po tayo sa mga medical services, and at the same time po, pwede natin i-extend sa family members po natin. Ito po ang wag niyong kalimutan, your benefit number 15. So sa benefit number 15 po natin, once you become a member of IMG, ito po yung sinasabi ko, meron na kayong account opening, 0% entry fee kung mag-open ka pa sa ibang mutual fund company na affiliated po tayo. May seeding money na kayo worth 1,000 pesos. And here in IMG po, may mga access tayo sa healthcare, may insurance partner tayo sa Manila Bankers, madami pa po tayo mga mutual fund companies,
free investment seminars, market updates, maa-attendan po natin siya. At kung gusto nyo pong i-level up, meron pa tayong My Trade. Meron din po tayong partnership sa Palawan Express po natin. And discount. So, madami po tayong discount sa mga non-life insurance. Ako po, nakapag-avail po ako niyan. Nakita ko yung discount. So, yung discount ko, pwede ng amount na ipang-member sa Pinas. So, maganda po, di ba? Yung na-discount mo, kung yearly ka kukuha ng car insurance, yun yung yearly, may discount ka rin na makukuha. Meron din po tayo sa real estates, sa memorial lots, and mga special courses. Sabi ko nga, hindi lang po team, may portal, at merong mga courses na tuturuan pa tayo para lalong ma-enhance natin, ma-innovate natin yung IMG business natin. Kumbaga po, parang e-commerce business nyo na yan, online business nyo po ito, diba? So, kaya kailangan natin siyang alamin, palakahin po natin siya, we invest time also. And here as well, the Everest Memorial Service, may partnership po tayo dyan. APS naman po, kung meron tayo mga properties na gusto nating ilagay. Hindi tayo nagbebenta ng kotse, but we can help personalized assistance, hassle-free na purchase ng kotse po natin, and be in the financial industry. Alam niyo po ako, by profession, I used to work before in an airline. So, I worked for like 5 years sa Pinas, tapos dito rin po before, and then lumipat po ako sa isang telecom company. Grateful na hanggang ngayon, nandun pa rin po ako, pero syempre, ang puso ko na kay IMG full-time yan. Kaya lang syempre, passive income, fixed income din yan. So, kailangan po ng multiple income streams. Kaya hindi pa siya mabitawan, hindi pa tapos mag-aral ang mga anak. So, here in IMG, you can be in the financial industry. At ang maganda po doon, kung gusto mo na isama mo yung kaibigan mo, yung pamilya mo, yung kamag-anak mo, pwedeng-pwede. Sa company po, di ba, restricted. Hindi natin pwedeng dalhin lahat. But here in IMG, isama mo sila in your business, i-invite mo sila. You can travel the world together, may mga world-class recognition. At ako po, kahit abroad, I qualify for free HMO. Kasi pag umuwi ka ng Pinas, at least alam mo, meron ka ng libreng HMO basta ma-meet mo yung minimum requirements po natin. At ang best part po is the worldwide protection na meron po tayo dito. So, mahalagang-mahalaga po ito. So, international coverage po natin kung nasa abroad po tayo para ka nang may free personal accident insurance, worldwide coverage siya. At meron din po tayong accident disablement. Bawat parte ng katawan natin may equivalent na amount po siya. At higit sa lahat po, the Business Ownership Program. Bakit ko ginagawa si IMG in my last 11 years? Kasi po, multiple income streams. Lalo na nung dumating ang crisis, hindi ka lang dapat umaasa sa isang income but rather you create a multiple income streams. Kung merong susobra, mas makakatulong po tayo sa iba. So kung titignan nyo po, ganito po ang platform natin with IMG. Meron tayong major product providers po natin, yung partnership natin sa kanila. Kaya po yung membership nyo po, sulit na sulit. Hindi lang mutual funds ang matututunan mo, mas madami pa at mabibuild mo talaga your financial foundation. Kaya masasabi ko po kung ano man po yung top reasons ko of joining, these are as well my reasons bakit hanggang ngayon patuloy ko pa rin po siyang ginagawa. Ating portal. So ito po, once we are a member of IMG at gusto niyo po na maglagay po tayo sa ating mutual fund investment po natin. So dito po nakasama na po siya sa portal. Kaya talagang we are really recommending you na maging member po tayo ni IMG. Kasi ito na po yung pera nyo in your mutual funds, so Divo Funds. Meron pa tayong e-wallet sa Nuracash. So kung titignan nyo daw po dito, when we view our portal, example po, 'di ba? Sabi ko, dalawa po ang pwede niyong paglagyan. Kung kayo moderate, aggressive, pwede ka sa Soldivo Strategic Growth Funds. Kung kaya mo pang iwan ng pera mo 3 to 5 years and more, diyan ka maglagay. Kung sa tingin mo after 2 years uuwi ka na sa Pilipinas, medyo conservative ka na, ilipat mo na lang na dito sa Soldivo Bond Fund. Pero syempre po, kung gusto niyo na mas kumita pa, go for a Strategic Growth Fund. So tignan po natin siya. Ipapakita ko po sa inyo dito nung nag-start ako ng last year. So, it was in May, ano po nang simula ng COVID, ng pandemic. So, may 10,000 pesos nung May, ang presyo niya lang 0.57. Kaya nakabili ko ng 17,289 shares. Ngayon po,
Ang ginawa ko nung June, nagdagdag uli ako ng 20,000. So yung 20,000, ang presyo medyo tumaas, 0.66. So nakabili ko ng 30,000 worth of shares. So kaya ang running na 47. Nagdagdag uli ako ng August, ang presyo 0.58, bumaba uli. So 8,000, so 5,000 pesos, nakabili ng 8,059 shares, 55,000 na yung running. Noong October, naglagay uli ako ng 10,000, nabili kong shares 6107. So ano pong strategy yung ginagamit ko? Merong peso cost averaging. Ibig sabihin, pwedeng every month, mababa, mataas, maglagay ka lang na maglagay. Siyempre, kung matutsampuhan mo yung mababa, mas madami ka nang mabibili. Pero kahit po mataas, naglalagay pa rin ako, tuloy-tuloy lang siya. Kaya kung titignan nyo po dyan, ang total ko po lahat na nailagay na capital, 60,000 pesos. Alam nyo, nung December last year, ang presyo around 0.72, ang value po no naging 71,000. So parang kumita ako ng 11,000. Sabi ko nga, kung gusto ko nung Pasko, hindi galing sa pera ko kung maghahanda, pero hindi ko po yun ginawa. Pwedeng i-redeem mo yung equivalent to 11,000 lang, yun yung kinita mong shares. Tapos the rest, stay mo muna dyan. So ang tawag po doon, pwede nyong gawin, request redemption. So right now, today, Feb po, ang price 07052, total shares 96, so equivalent niyan 68,000 pesos. Ang kinita niya 8,386. Alam nyo, hindi na po yan masama. Kahit papano, magandang income na po yan. Kasi nakita ko, 1,000,000 time deposit, 1,000,000, around 13,000 lang ang kikitain. Eh ito, 60,000, may 8,000 ka na. So, paano pa kung yung 1,000,000 dito natin nilagay? So, ganyan po siya. So, dito, if you want to add subscriptions lang po tayo. You fill up the details. Sabi ko nga, minimum, pwede po yan, 500. Ilalagay nyo lang strategic growth funds. Ano bang code mo? So, lagay mo yung code mo. And then, you just have to click next. So, i-search mo po. Pagkalagay po natin ng code natin, i-search po natin siya. Lalabas po yan. And then, you just have to click on next. At magkano po yung ilalagay nyong amount. So, lagay nyo po, minimum po dyan, 500, tatanggapin niya po, lagay nyo lang po yung details. Babayaran nyo ba through Nura Cash, BDO Bills Payment, credit card, debit card mo, Palawan Express, remittance bank deposit ba or bank transfer. Ganyan po siya ka-convenient. At kung redemption naman daw po ang gagawin natin, click the request to redemption and then you just have to fill in all the details daw po. So sa details po natin sa request for redemption, i-specify po natin dyan ilang shares. So dito daw po add redemption. So yung total shares natin around 96,000, ilan po ba doon ang i-claim natin sa strategic growth fund or sa bond fund? Let's say gusto mo lang ilagay mga kung 50,000 shares ba yon kasi 98 and then you just have to sign here, i-upload nyo po yung ID nyo and then click on submit. So yun yung sinasabi nating ease and convenience. Kaya natin kayo ini-encourage kung hindi ka pa member ni IMG, dapat all the more magpa-member ka, hindi lang dahil sa mutual funds, but the benefits pa na 48 benefits na makukuha po natin dito. And being a member of IMG, nabanggit po namin, kung gusto nyong i-level up, eto po yan, merong MyTrade. Ginawa ko rin po siya si MyTrade. Ang maganda po here in the business, we are a doer. Hindi lang namin sinasabi sa yung maganda, basta maganda siya, gawin mo. Even us na member, kami po talaga ay ginagawa po namin. So, ano po ba itsura kapag MyTrade? Ito po yung platform natin of MyTrade Trading. So, it's by Abacus Securities. So, pupunta po tayo sa ating trading hall. So, kagaya nga nung sabi ko sa inyo kanina, as a start, kung beginner ka, naglagay ka muna sa mutual funds. Ngayon, kung gusto nyo pong sundan yung mga mutual fund companies natin, ayan po siya. Alam ko, kilala natin si Dito ngayon. Isa ba kayo sa mga nakabili ng mababa pa siya? Si Jollibee. So, dito po sa quote or gagawa kayo ng inyong watch list. So, pwede po yan. Yun nga lang, sabi ko, again, kakain to ng oras natin. So, dito po, hindi to basta-basta buy ka lang or sell. Kailangan pag-aralan natin siya. So, sa quote, dyan nyo po makikita yan. Anong symbol ba nito? Let's say si Jollibee. Magkano ba si Jollibee today? 184. Bibili ka ba? So kapag bibilin mo siya dyan, i-click nyo po yan, i-execute. May separate po tayong training
para po dito. So ngayon po, let's do it one step at a time. Pwede rin po kayo mag-trading through MyTrade once na member ka na ni IMG. So first things first, mag-member muna tayo ni IMG. Yun po muna yung i-enjoy natin, mutual fund. And then kung advanced na kayo, go for the MyTrade or trading po. Or kung mag-aaral pa tayo, member muna tayo, mutual fund, then saka po natin gawin si MyTrade. Huwag po kayo mag-alala. Here in IMG, if you have the will, we will show you the way. We will guide you step by step daw po. So if you have any questions, open na po tayo for some questions.